Magandang gabi sa lahat. Nagbabalik ko naman ang Ilocano Atoy. Salamat sa nag-sponsor ng mukbang ko ngayon at salamat sa mga subscriber sa aking YouTube channel. Yun lang po. Ito yung mga street food ngayon, mukbang ko ngayon. Meron din dito ng melon at saka pineapple. So yun, so magsimula na tayo magkumain. Samok. Imas. Imas. Cut yun. Mm. Imas. Imas.
Sarap. Sarap ng libre. Grabe tamis. Tamis. Dalam. Yes. Tinae.